Okay, welcome back mga idol. Matagal-tagal din tayong hindi nagkita-kita at nagsama-sama. Mahigit 1 month din, almost 2 months mga idol ako na hindi nakapag-rides. Sa mga nakasubaybay sa amin ng Hampas Looper sa biyahe namin ng Philippine Loop, alam nyo naman kung ano yung nangyari sa akin, na na-aksidente ako doon sa Mindoro. Kaya yun, hindi ako nakasama sa kanila nung nag-North Loop sila para tapusin itong Philippine Loop. Ang akala ko matatapos ko yung Philippine Loop, nakasama sila kasi nung day 1 hindi pa naman masakit yung mga sugat ko. Pero nung nakarating kami dito sa Manila, nakauwi kami ng May 21, kinabukasan noon May 22, namagana yung mga sugat ko at hindi na ako makalakad. Kaya nag-decide na lang ako na hindi na sumama sa kanila sa North Loop. Sabi ko sa kanila mauna na sila na tapusin yung North Loop, ang Philippine Loop. At sanay naman ako, sabi ko, sa solo ride, kaya tatapusin ko ng mag-isa itong Philippine Loop, itong North Loop leg. So ito na nga yung araw na yun mga idol. Almost 2 months tayong hindi nakabiyahe. Talagang pinagaling ko yung sugat ko, fully healed na tayo. Thank God, thank Lord na yun lang yung sinapit natin sa pagkaka-aksidente natin. At medyo mabilis din talaga yung facing na yun. Yung takbo ko nun is nasa 90 kph, kaya mabilis talaga yun. At swerte tayo dahil yun lang yung inabot natin. Sugat lang, wala tayong natamo na bali sa katawan. Time check muna tayo mga idol, 11:10 na ng gabi, July 15. Actually kanina pa ako umalis sa bahay, alas 8 ng gabi. Pero matapos ang 10 minutes na biyahe, o more or less 2 kilometers na biyahe ko mula sa bahay, inabutan tayo ng napakalakas na ulan, kaya nagpatila muna ako. At ngayon pa lang tayo nakalis. So yun mga idol, sana samahan nyo ako sa biyahe ko. Kahit na hindi ko kasama yung mga Hampas Loopers, solo kong babakbakin itong North Loop, sana subaybayan nyo itong biyahe ko mga idol. At mayroon tayo mga bagong daan na dadaanan, mayroon tayo mga bagong tanawin na pupuntahan. Alam nyo naman na ilang beses na rin ako nakapag solo North Loop. At ito, mayroon tayo mga inihanda na mga bagong route, mga bagong pasyalan na pupuntahan, at ipapakita ko sa inyo mga idol. So yung target natin today is pupunta tayo sa Baler mga idol. First time ko nga pala dito sa Baler. At napanood ko yung vlog ng mga kasamahan ko sa Hampas Loopers. Grabe yung mga twists dito. At nasuka pa nga si Dijan Pax, kaya excited na ako na mapuntahan to. Ay nako, baha, delikado, baka may butas at madulas tayo dito. Nabiktima na rin ako niyan dati, ang baha na yan. Nadaanan ko malalim na butas, ayun, natumba. Kawawang JM. Plaridel Bypass Road. Ano kaya ang magiging resulta ng ating solo North Loop ride? Maganda-ganda yung panahon ngayon. Ayun naman yung mga stars. So hindi siya ulan. At sana hindi talaga umulan, para tuloy-tuloy yung biyahe natin hanggang Baler. Yung pupuntahan nga pala natin dyan mga idol sa Baler, yung coastal road nila dyan na napakaganda. Napawaw talaga ako nung makita ko yun yung ganito. Wow! So yan lang yung nadaanan natin dyan, yung Dipakulaw Beach. Then kailangan din natin ma-picture sa may signage na Baler, kasi kasama yan sa mandatory checkpoint ng Philippine Loop Tour, yung Baler. Kaya sa ayaw at sa gusto natin ay pupuntahan natin yan. Then hindi tayo mag-ano dyan, mag-stay sa Baler, hindi tayo mag-overnight dyan. Pagkatapos natin dyan mag-picture, diretso agad tayo papunta dito sa highest point dito sa Tinok, highest of Philippine Highway System. So yan yung pinaka-updated na highest Philippine Highway System. Dati sa Atok, Benguet. Ngayon dyan na po sa Tinok, Ifugao. Hindi ko first time dyan sa Tinok kasi nakarating na ako dyan last year. Pero tingnan natin kung ano yung mga pagbabago na makita natin, kasi 1 taon na rin nung last tayong pumunta dyan.
Then I think doon na siguro tayo papahinga ng isang araw or mag-overnight dito sa Bugias Benguet. Yan. So after Bugias Benguet, didiretso tayo dito sa Kalaapuang Ud. At sana this time makapunta tayo dyan at makapasok, kasi 2 beses na ako dumadaan dyan. Hindi tayo siniswerte na makapunta dyan, dahil kapag nadadaan tayo dyan, bawal silang magtanggap ng turista kasi pandemic pa noon. Sa ngayon medyo maluwag naman na dito sa Buskalan, kaya hoping ako na makapagpatato ngayon kay Apuang Ud. Sana talaga, sana, kasi matagal ko na rin na pinapangarap na mabisita si Apuang Ud at makapagpatato sa kanya. Okay, mag-midnight snack muna tayo at ako'y nagugutom na. May papaitan po, isang order po, tsaka 2 rice. Kumakain na ng rice. Opo. Ang papaitan niya. Okay, tuloy na tayo mga idol sa biyahe natin. Nandito pa rin tayo sa Plaradel Bypass Road at kakatapos lang natin mag midnight snack. Ang sarap ng kinain ko, yung papaitan nila, ang sarap. Naka 2 rice ako. Kaso may problema ako ngayon kasi iniwan ko yung gloves ko sa motor ko kanina nung kumain ako doon. Masyado akong nagtiwala. Pagbalik ko wala na yung gloves ko, yung pinatong ko sa upuan. At ito, babiyahe ako ngayon ng walang gloves. Ayan, napakalamig pa naman. At dagdag protection din yung gloves, para in case man na masemplang or madulas, dagdag protection din yon. Katulad nung nangyari sa akin sa Mindoro nung nasemplang ako. Kundi dahil sa gloves ko na yon, malamang malaki rin yung sugat ko sa kamay, kasi nagkabutas-butas yung gloves na yon. Ayun ako, bago pa yung gloves ko na yun kasi binili ko yun nung nasira nga yung gloves ko dahil nasemplang ako. Wow, Kawasaki ZX-25R oh. Malupit-lupit rin tong sports bike na to ng Kawasaki. 250cc lang siya pero inline 4. Screamer tong sports bike na to. Ay, oops. Kanina pa traffic dito. Ano kayang meron? Naipit tayo dito sa traffic. Walang galawan yung mga sasakyan. Pati nandito na yung iba oh. Diyan na sila. Yan oh. Sinakop na lahat ng linya. Anong meron kaya sa harapan? Dito ginagawa yung tulay. Ayun oh. Kaya pala halos naging one way na. Kaya pala hindi makadaan yung mga malalaking truck. Okay, update tayo mga idol. Nandito na pala tayo sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Time check 2:11 ng umaga. Lang, at ako'y naiihi. Hindi ko na alam kung nasa na ako. Wala na mga sasakyan dito. Ay! Buti na lang at mayroon tayong Lexin Intercom. At nakakapag sound trip tayo habang nasa biyahe. Sa mga gustong mag-order nga pala mga idol ng HL jersey namin, i-PM nyo lang kami kahit sino yung gusto nyo i-PM sa amin sa HL. Available pa po yung jersey.
Time check muna tayo mga idol. 3:30 na ng madaling araw. 4.5 hours na tayo bumabiyahe. 11 tayo umalis kanina. Ay, medyo sinisipon na ako Naulanan ako kanina mga idol nung umalis ako. Actually hindi 11 talaga yung alis ko kanina eh. Alas 8 nga ako umalis sa bahay, kaso naabutan tayo ng ulan, kaya 11 na tayo nakaalis. Maginaw na sa part na to dito. Ay, giniginaw na ako Uy, may ahas na naman na nasagasaan. Ay puntik, ano to? Cobra na naman ba? Ay, sawa. Sawa. Ay, buhay pa? Oh, sawa. Kawawa. Tabi natin. Pangalawa na yun sa nakita natin na ahas na nasagasaan. Kanina malaking cobra yung nadaanan natin na nasagasaan. Hindi ko na hinawakan at baka buhay pa yung cobra. Matuklaw tayo nun. Kasyakot na dito. Syakot na ako. Kanina may mga nadadaanan pa tayo mga kabahayan. Dito wala na tayo nakita. Kasyakot. Medyo tinatamaan na ako ng antok mga idol. Mag-alas 4 na ng madaling araw. Uy, Aurora na ito na. Highway boundary, Aurora District. Okay, nandito na tayo sa Aurora mga idol. Sakto 4 AM. Ayun na. Welcome Aurora. Hindi ko lang alam kung anong municipality itong pagpasok dito sa boundary ng Aurora at saka Nueva Ecija. Checkpoint. Wala nang checkpoint. Tuloy-tuloy. Okay, tuloy lang tayo. Hindi naman tayo pinahinto. Diyos ko, wala na ako halos makita. Grabe tong fog, ang kapal. Ano? Ang kapal ng fog. Wala na ako makita sa daan. Ay, nako. Grabing fog. Grabing fog. Alam mo yung ano, nakikita mo sa mga nakakatakot na palabas. Yung gantong itsura, oh. Wala kang makita, tapos puro fog, tapos bigla kang may makita na white lady. Ay, putang ina, hinabol ako ng aso. Putang inang aso yan, gago, nagulat ako. Gago, aso kulay itim, hinabol ako. Buset. Naku, aso yun 39 kilometers na lang mga idol at mararating na natin ang Dipakulaw Beach sa Valera. Kinaantok na ako. Ay, wala na mga kabayan dito.
inaantok na ako, kailangan ko ng pampabuhay. Nakababa na tayo sa bundok mga idol. Nandito na tayo sa mababang part ng Aurora. 18 kilometers na lang. Nandun na tayo sa coastal road ng Baler dito sa Dipakulaw. Pahinga muna tayo dito mga idol. At medyo inaantok ako. May nakita ko dito na waiting shed. So dito muna tayo. Good morning mga idol. Tuloy na tayo sa biyahe natin. Nag-ano lang ako dito, iglip lang ako kasi sobrang antok ko kanina. Napapapikit ako sa pagdadrive ko. So time check 5:22 na ng umaga. 21 kilometers na lang mga idol. Nandun na tayo sa Dipakulaw Beach sa Baler. Nakatulog rin siguro tayo ng mga 40 minutes. Okay na yun, sapat na yun na pahinga para sa biyahe natin ngayon. So 21 kilometers na lang, nandun na tayo mga idol sa Dipakulaw Beach, sa sinasabi kong magandang coastal road. Ay siya nga pala, nakalimutan ko sabihin, kasama nga pala natin si Fluffy. Ang OBR natin, nakalimutan ko pa nang sabihin kagabi. So kasama natin siya na magda-North Loop. First time din dito ni Fluffy sa Baler. Napakaganda ng panahon ngayon mga idol. Pagkatapos nating ulanin sa Valenzuela, pag alis natin doon mula Valenzuela hanggang dito, hindi na tayo inulan. Sana magtuloy-tuloy yung gantong klase ng panahon para maganda yung biyahe natin. Ano, maaliwalas, walang kulimlim ngayon. Okay, pagas muna tayo. At 1 bar na lang ako. Ay, shit. Sa iba tayo, grabe ang mahal. 80, ay 94. Grabe yung gas dito. Sa Manila, nagbabaan na yung gas eh. Nasa 70 to 80 na lang eh. Dito 94 pa, grabe yun. Hanap tayo ng mas mura. Unleaded 91 ron 80. Dito na lang tayo. 91 ron full tank. Hello, Fluffy. Wow, grabe yung mga kabundukan dun. Astig. Woo! Namiss ko yung ganda. Namiss ko makakita ng mga ganda. Almost 2 months akong hindi nakapag-rides. Nakakatawa. At nakita ko na naman yung mga kabundukan na yan. Naalala ko na naman yung Mindanao. Gantang-ganto yung Mindanao eh. Turn left. And welcome to Dipakulaw. Yun, Dipakulaw na tayo. Hindi ko mahanap yung signage ng Baler dito. Ito Baler. Nagpasa na natin. Hello? Hindi nga. Loko. Wala 16 kilometers. Ang layo ng babalikan ko. 16 kilometers yung babalikan ko. Kainis. Mali pala yung sinearch ko sa mapa na Dipakulaw Beach.
Magkaiba pala yung Dipakulaw tsaka Baler. Balik tuloy ako ng 16 kilometers. Ang tagal. 21 minutes na biyahe. Ano ba yan? Ay nako, JM, palpak. Ang layo ng babalikan natin. 16 kilometers, buset. Akala ko magkapares lang yung Dipakulaw at saka yung Baler. Magkaiba pala yun. Dipakulaw yung na-search ko. Baler yung checkpoint natin sa Philippine Loop Tour natin. Kaya kailangan natin pupunta dun sa Baler. Balik ulit tayo. Ganda naman dito. Napakalamig. Napaka-presko ng klima dito. Galing. Naku po. May helmet kaso nasa kamay nakalagay. Kamay mo yung maliligtas pag nasemplang ka. Ang ganda. Wow. Ganda. Ay, this is why I ride. Kaya mga tanawin na makikita mo, di ba? Sino ba naman yung hindi matutuwa sa ganyan kaganda na makikita mong tanawin? Tapos napaka-presko pa. Ay. Napakaganda. Napakakalmado ng paligid. Napaka-peaceful. Approaching na tayo dito sa signage ng Baler. Yan. So magpa-picture na tayo dito na. Yan. Kaso saan tayo pwede mag-park? Pwede naman siguro dito. Saglit lang naman tayo. Ayan, may magpipicture sa atin dito. Yan. Ano pangalan mo, boy? Ha? CJ. Yan, si CJ. Okay, may magpipicture sa atin dito. May dala naman tayong tripod pero tinatamad akong buksan eh. Okay, let's go. Diyan ka lang, Fluffy. Baka malaglag ka. Let's go na mga idol. Picture lang tayo dito sa signage ng Baler. Then balik na ulit tayo. Papunta na tayo dun sa pinuntahan natin kanina, dun sa Dipakulaw. Babalik ulit tayo dun. Kasi pupuntahan ko yung sinasabi ko na coastal road. Along ano pala yon, along Baler Kasiguran Road. Hindi na natin ma-explore mga idol itong Baler, itong Aurora. Siyempre 5 days lang tayo na magra-rides at hindi natin kakayanin maikot yung buong North Loop kapag nag-stay pa tayo dito ng matagal. Pero babalikan naman namin ito kasama yung mga Hampas Loopers. Magkakaroon kami ng mga rides na sasadyain talaga namin yung isang probinsya para i-explore lahat ng mga tourist spot nila. 249 kilometers away from Luneta Park sa kilometer 0. Mukhang ito na yun ah. Ayun, ito yun. Ito yung coastal road.